Tumatawag na ang tiyang ko. Halo? Halo? Kinam, imbabay na. Imbaga mga umutkot ng okay. Tatawad ta. Anak ka sa ano nga gutot nga okay. Ay na. Sinabuya, kalinin ko ah. Apay nga mata, dami ti gerdel mo. Anong dahi ta gerdel? Magi, sakin natin, nakatak-inak na eh. Agi. Ay nakatakin. Ngim nakapantikan. Ha? Nakapantikan. Kinakabantian mo kang ganayon, gawa-gawa kwanto kayo ngamin, tinad na kayo, inya ito time so jayo. Ngim Pakapitan ka to. ipakapitan na nga talaga. Pakapitan ka nga talaga online ato eh, makasama. Ano, noong ka nga sang windy kapitan ipatulpo na kaon. Ha? Tungko ating napaspasama nga tigyan ko, numadingin nyo hanga ma-reglog, bayag ka. Gapod nga gutot nga okay. At least agi lang ang gutot nga okay ti topic. Nung ibagag ti online nga kwa, dati ngipin ta okay. Kami mo sa mga gawin na. Murag sasango tayo ti husga daw. Ada ebidensya ano ka. Alam mo ang gawin na. Ay ka talaga nakita kita daw ngipin ta okay. Ang gaganda mo ka nga akakaksa. Di ba mo? Ikaw ibagag. Siguro ang adda kanyam. O, itat pa nga ibagang. Dating-ipin natin mabagbagi. Baka ka, isungahan ka makasipong-sikog. Tangal-ngal-ngalin na. Di ba, isparm ka na. Oo, ajay. Ayun ka. Ayun ka, ngal-ngalin na. Ngal-ngalin na pa. Matikakit lang. Oh, dawanan. Awan di ulo di sponsor na hanaptag. Ang magbiyaga pumiso. Oh, iso din dyan na tay. Ay, sulto sa din bagam dirabe. Sulto pem sa mo. Ipugyan ako adating bagam topra. Ito from UK. Nag-advise na yan siyang dirabe. Ayan siyang kasano na gamit. Kasano na nga masikugan. Pag kami na sulto pem sa mo to ito pratawagin. Okay, na. Yan, dito yung malagit mo. Bagam dirabe eh. Seryoso nga galalar ganyang ti advice dirabe. Ajit inyo advice mo nga nyak. Nalipatan manayin. Nalibatan sa ladda ka manan. Nilapit mo yung nalipasin. Iladda mo manan. Nakakapa yung sapsapat mo. Ngem bumalik ta yung ngipin ki okay. Tika ha. Baka da kanya di ko mabiyawan. Di ba, ada ka dyan nga istorya. Di nga, napanda di husga daw. Kisaktong sakwan. Yung baga na nga, yung chismis na nga, dangipin di hugi na. Iyak sa dito mo. Si kang ng istorya kanya kidiyan, yung nakadadungag ti istorya nga, tupo-tupong kanya, tatanay, balandra kanyang tata. Kalipatag ato na istorya mo kasi naman lagit ko. Istorya sa data. Wan. Tapos, hindi, ijikwa, ijihusga daw. Sige, kitan, dati witness mo, no ebidensya, may kitan miman nga rod, data okay no, dating ipin na. Hindi impakita na, saktong-sakto, dati menstruation na. Una na, may kita niya, bagbaga at tipay paiso, na. Kita niya, kaya siyempre, kagab-gabot na isog dardara. Nangabak ni kaso, di ba? Ako, istorya po. Okay naman. Istorya mi diya, dyan nalipata mo. Nagpata mo na, hindi na bakit ko. Hindi mo, hindi malilibata mo. Kung nagawin niya, madupay reservat nga, initiation mo, istoryahin niya. Kapag karma ka tis, istoryam kanya, gusto atam. Bahan, ano nga ako. Sa kapitan ng ganito to, basta bayad, kaya tanong ako, ako, bubo. Kaya natin, tama ka. Agpabaya doon.
bayadan ka basta mga bakatikino dance. Nagkaya mo dahil yun, may babay naman. Dubli-dubli. Ang pabayad ka, ti ibabayin mo. Dubli-dubli na dyan. Uwi na si kinagang naman. Hindi, Rejay, na. Kuha ka manin. Nalalain ka mo manin. Madi. Ana, tanagal alam kami tatat ID yung agpabayad ka, ti kababain namon. Mag-visita. Mag-visita ko na una Adi na ini buya maji ko ilik ka nga ilik buya maji kasta na maji agutot nga ugi nga binuyak ko Allah nagalasen talaga madin. Tata, ati ararami din taman ni tatan, ti title na uki nga dangipin na. Kini na matay ka na. Istorya tayo, uki nga dangipin na. Bigatiyak magkwato. Pinagdara. Abi manan nya mundutan. Alaki nagganas ti topic ta puro uki. Sige, sa may kwatet ta matulukutat ko niya. Ay may ako dito ko abi ka uugyo anda ti maitigyo nga nasyat kuna na nito ko kanya. Ay napo, bari-bari apo.